mga bebs, for today's video, samahan niyo akong magmukbang. So, meron tayo ditong kwek-kwek, kikiam, squid ball, hotdog, at saka meron din tayong fries. Siyempre, hindi mawawala sa atin to yung tokneneng, siyempre naman. At saka meron din tayong pangmalakasang suka. Guys, homemade ko yan. So, sisimulan na natin to mga bebs. So, unahin ko ay... sarap! Sarap guys, may suka pa. Up mga bebs. Sarap guys, sobra. Try naman natin tong kikiam, guys. Tatlo pa to, mga beb. Sarap. Sarap, guys. Sobra. Squid ball, mga bebs. Gusto ko talaga yung yung may mga hiwa-hiwa. Gusto ko yung luto-luto. Ayan. Sarap, guys. Ako gusto ko yung may mga bawal, sibuyas. Tanggal umay. Suka. Titikman din natin tong tokneneng. So, suka. Tapos binabad mo sa suka. Sarap talaga. Sarap. Ayoko yung masyado sa harina, guys. Masarap yung ganito. Sarap. Simulan na natin tong squid ball. Bebs. Sarap. Hotdog. Ayoko sausaw. Hotdog, mga beb. With ketchup. Sarap. Sobrang malasa. So guys, next na naman natin tong fries. Grabe mga bebs, ang sarap ng hotdog. Hindi kasi ako mahilig sa ketchup eh. Saktuhan lang. Sarap. Sarap pala.
Mm. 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 So mga Bebs, hindi ko na to kayang ubusin. Tulad ng nakaraan, ibibigay ko na lang to sa mga kapatid ko. Please like, comment, and share mga Bebs. And papalo na rin po. Thank you for watching! Mwah!